Gusto mo bang bumili ng SLP via Binance? If you're interested, please keep on watching. Hi, magandang araw sa inyo. This is only a simple and quick tutorial. Ang unang kailangan sa pagbili ng SLP sa Binance, kailangan meron kang Binance account. Make sure then verified ang iyong account. Tapos, dito tayo sa PC magla-login. Nahihirapan kasi ako sa cellphone, hindi ko makita yung mga details. Ganito ang makikita mo sa front page ng Binance. Ilagay mo ang cursor mo sa Buy Crypto. Makikita mo ang P2P trading. I-click mo ang P2P trading. Tapos, dito ka mapupunta. Makikita mo yung buy and sell button. Since magbabuy tayo, i-click mo yung buy. Tapos, ang bibilhin natin muna ay USDT. Don't forget, yung currency mo, gawin mong peso. Tapos, yung setting ng sakin, naka-check yung only show merchant ads. Then, pili ka ng mode of payment mo. Gusto mo ba ng bank transfer? Gusto mo ba ng Gcash? Paymaya? Lahat na nandito sa all payments. Pili ka na lang. Tapos, ilagay mo yung amount. Magkano ba yung bibilhin mo? Magkano yung budget mo? Magkano yung ipapasok mo na pera? In my case, 8,000 pesos ang ipapasok ko na pera. Tapos, makikita mo yung mga seller na pasok yung budget mo. Sa seller na to, pasok yung budget natin. Kasi yung minimum niya is 3,000, max na yung 27,000. 50 pesos and 90 cents yung kanyang presyo para sa USDT. Tapos, yung mode of payment niya ay bank transfer. Okay naman ang seller na to. Meron siyang 98.44% completion of orders. And guys, wag kayong matakot. Legit po sa Binance. Diba, bago tayo makagawa ng account, meron pang verification and mga ID na pwedeng isubmit tsaka yung selfies, diba? Kaya, huwag kayong matakot. Kung meron kang Gcash, tapos bank transfer yung nakita mo dito, okay lang, pwede naman tayo mag-transfer from Gcash to the bank. Kung okay ka na, i-click mo na yung Buy Now. Heto na ang next na makikita mo. Ilagay mo yung budget sa I want to pay. Yung I will receive naman, automatic yan na malalagay dyan. Next, i-click mo na yung Buy USDT. Nandyan na yung details ng seller. Nandyan yung name, bank account number, bank name, at saka yung account opening branch niya. Dyan mo po isa-send yung pambayad mo sa seller. Dito mo rin mai-chat yung seller. Just to make sure na nandyan siya, tanungin mo siya kung online siya. Pero mostly naman, online po sila. Kinonfirm ko muna kung pwede yung Gcash to bank transfer niya sa Union Bank. Sabi niya naman, oo. May 15 minutes ka lang para ma-accomplish yung pagbabayad. Kailangan mong isend yung proof of payment mo sa seller. After paying, itanong mo sa seller kung na-receive na niya. Kapag sumagot siya ng oo, i-click mo na yung transferred next. Pero kung naipadala mo naman tapos walang sagot sa seller, i-click mo lang yung transferred next. Automatic, mapupunta ka dito sa page na to. Yung USDT mo, nasa P2P na. Pero kailangan pa nating i-transfer yon sa fiat and spot wallet. I-click mo yung check my account. Nandito ang USDT mo sa P2P. Ayan o, 157 yung USDT na nabili ko. Sa pinaka right side, i-click mo yung transfer. Then, transfer from P2P to fiat spot. Yung coins mo ay USDT. I-click mo na rin yung max. And then, click confirm. Transfer successful. Tignan natin siya sa fiat and spot wallet natin. Punta ulit sa wallet. And then, click fiat and spot. Dito mo na makikita yung USDT mo. Next naman, bumili na tayo ng SLP. Click the trade button and then makikita mo yung classic. I-click mo po yung classic. Tapos mapupunta ka na sa chart na to. I-search mo ang SLP dito.
lilitaw ang SLP USDT, yun ang ikiklik mo. Scroll ka lang sa pinakababa, makikita mo yung buy and sell sa pinakababa. Of course, doon tayo sa buy. Makikita mo dito yung price, yung amount, at saka yung total. Dito sa price, heto yung price ng SLP kada isa. Kaagad nang nandyan yung price ng SLP. Kunwari ito, 0.1380 USDT. So, kung ika-calculate natin, 0.1380 USDT times 50 yung palitan ng peso equals to 6 pesos and 9 cents. Pwede rin naman siyang i-edit sa mababang price katulad ng ginagawa ko dito, naging 0.1377 siya. Nakita ko kasi sa color red yung 0.1377. So, pwede kang pumili dito ng mga price mo. Ayan, sa pinaka-left side. Meron pang 0.1376 dito eh. Paalala, hindi po ako professional, beginner lang po, first time ko mag-try. Kung nakakita na kayo ng presyo, 0.1380, ayan, yung nakita ko kanina. Tapos, yung makukuha kong SLP is 1139. Minax ko na din yung budget ko, 100%. Tapos, yung total na babayaran ko is 157.1820 USDT. Pasok naman siya sa budget ko. I-click mo na next yung buy now. Then, yung na-purchase mo, makikita mo ulit sa fiat and spot. I-click mo lang yon. Then, heto na ang yung SLP. Ayan, nasa unahan siya. Yung total ng SLP na nakuha ko is 1,395. So, meron akong stock na 1,395 na SLP. Meron na rin kasi akong naunang transaction. Bali, yung pinaka na-invest ko is 10,000 pesos, guys. Nung nasa 6 pesos or 6.5 yung SLP, bumili na ako. Kasi wala pa akong pambili ng new team. So, ang inisip ko na lang is i-invest muna dito sa SLP. Baka kasi sakaling tumaas sa September. Ayun, so makikita mo, bababa, tataas, mababawasan yung na-invest mo, tapos kikita, kasi nga, crypto siya. Tapos ngayong gabi, ayan, naging 9,836 na lang siya, nabawasan, that means mababa yung value ng SLP. Pero okay lang naman, may pag-asa pa tayo. Heto nga palang nakikita niyong screenshot, guys, heto yung sa cellphone naman, Binance sa cellphone. Ma-access nyo din yung mga assets nyo doon. Kung meron man akong kamalian na nasabi sa video na to or hindi kayo sumasang-ayon, please comment kindly na lang para mas matuto tayo at matuto tayo sa isa't isa. Spread love! Thank you for watching! If you like this video, give me a thumbs up and support nyo na rin yung channel ko by subscribing. Stay safe, sane, and strong this season. Love lots, guys!